Magandang araw mga boss. Pag medyo matigas na apakan yung brake pedal nyo tapos mahina pa yung preno, na kahit idiin mo maigi, hindi siya biglang titigil, kumbaga mahina na kumapit yung preno mo. Pag ganyan mga boss, matigas na masyado yung brake shoe pati yung brake pad nito sa tagal. Na ayon nga kay customer, hindi pa rin daw siya nagpalit ng mga preno nito. Tapos sa dashboard niya may lumabas na brake maintenance required. Kaya nga sinuggest ko kay customer na kailangan ng palitan yung brake pad nito pati yung brake shoe kahit na makapal pa yan dahil nga sa sobrang tagal matigas na masyado yan. Lalo na't ginagamit niya itong pangkargahan dahil nga sa negosyo niya. Kalasing ko na itong brake caliper mga boss, gamit ako ng socket wrench sa number 17. Dalawang bolt lang naman yung tatanggalin nyo dito sa brake caliper. Ayan mga boss, natanggal ko na yung dalawang sliding pin bolt niya dito sa brake caliper. Tapos dahan-dahan ko na ngayon iangat itong brake caliper ni customer para makita ko itong brake pad. Yun nga lang mga boss, medyo manipis na rin pala. Tanggalin ko muna itong dalawang clip spring niya dito sa brake pad mga boss. Hilahin nyo lang yan, ayan o. Tapos pwede mo na ngayon tanggalin yung dalawang brake pad. Pag matigas, gamit ka ng flat screw, sikwatin mo. At ito na, natanggal ko na itong isang brake pad. Ito naman yung pangalawang brake pad niya mga boss. Medyo manipis na rin talaga yung brake pad ni customer kaya kailangan na rin talagang palitan yan. At bago ko ibalik itong dalawang sliding pin bolt niya mga boss, linisan ko muna yan. Sa paglinis naman mga boss, kung wala kayong brake cleaner, pwede naman kayong gumamit ng basahan para malinis nyo itong sliding pin bolt niya. Pati itong rotor disc mga boss, linisan nyo rin. Gamit ka lang naman dyan ng sandpaper, lihahin mo itong rotor disc niya para matanggal yung kumapit na kalawang. Tapos kung meron kang brake cleaner, pwede mo namang sprayan yan para kung may malagkit din na kumapit dyan, ma-wash out nitong brake cleaner. Pag okay na, dito ka naman ngayon sa brake caliper mo. Linisan nyo rin yan para yung kumapit na putik-putik dito sa piston niya matanggal. Pag okay na, ilagay mo na itong brake pad. Itapat mo lang naman yan dito sa guide ng brake caliper holder mo tsaka mo idiin itong brake pad. O diba, pasok na siya. Tapos ilagay mo muna itong brake caliper mo. Dahil nga sa yung piston nitong brake caliper nakalabas, kailangan ipasok mo yung piston niyan dito sa loob ng brake caliper housing niya. Siyempre dapat nilagay mo yung dalawang sliding pin bolt nitong brake caliper mo. Tapos gamit ka ng flat screw, ikalso mo yan dito sa rotor disc tsaka mo hilahin itong brake caliper mo. Pag hila mo dito sa brake caliper, tatama ngayon itong piston mo dito sa brake pad. Nakadikit itong brake pad mo dito sa rotor disc. Pag hinila mo ngayon itong brake caliper, yung piston mo kakalso dito sa brake pad, madidiin ngayon yan. Papasok siya dito sa loob ng brake caliper housing niya. Pag nilagay mo kasi agad yung dalawang brake pad dahil sa makapal yan at bago, syempre hindi papasok itong brake caliper mo dahil nga sa yung piston nakalabas. Dapat ganyan mga boss, nakapasok na yung piston dito sa loob ng brake caliper housing niya. At dahil sa okay na yan, pwede mo na ngayon ilagay itong pangalawang bagong brake pad mo. Itatapat mo rin yan dito sa guide ng brake caliper holder. Unahin mo sa baba. Ayan, may gatla sa baba, di ba? Sa taas may gatla din. Pag tumapat na siya mga boss, pwede mo na ngayon itulak itong brake pad. O, di ba? Ganun lang. Tapos, wag mong kalimutan ilagay yung dalawang brake pad clip nitong brake pad mo. Itutusok mo lang naman yan dito sa ibabaw ng brake pad mo. Meron naman yan dalawang butas na pagtutusukan ka. At pag okay na, pwede mo na ngayon ilagay itong brake caliper. Ilapat mo ng maayos yan at bago mo ilagay yung dalawang sliding pin bolt, pahiran mo muna yan ng grasa. Malaking bagay na mapahiran nyo ng grasa itong sliding pin bolt niya para hindi siya mag-stack up at maganda yung laro nitong brake caliper. Pag naipakapit nyo na yan sa thread niya, gamit ka ulit ng socket wrench mo na number 17 para maifinal mo na yung higpit dito sa dalawang sliding pin bolt ng brake caliper mo. At pag okay na, dun sa kabilang side mga boss, papalitan nyo rin yun ng brake pad. At dahil sa same procedure lang naman ang paggawa, hindi ko na ipapakita sa video yon. Ilagay ko na ngayon itong gulong mga boss. Sa paglagay ng gulong mga boss, yung mga nut niyan, siguraduhin yung maayos yung pagkakahigpit para hindi kayo magkaroon ng problema. At pag nahigpitan nyo na yung mga nut niyan mga boss, ugain nyo itong gulong para kung may kalugman, ma-check nyo agad kung saan siya nanggagaling. Tapos ikutin nyo yung gulong kung merong sumasabit. Pag okay naman, o lipat na tayo dito sa likurang gulong ni customer. Dahil nga sa sinuggest ko na rin kay customer, napalitan na rin itong brake shoe niya. Pero i-check ko muna itong handbrake mga boss. Taas na pala yung handbrake mo, no? Ano boss, ulit? Magtaas na pala yung handbrake? Oo. Baba mo yan. Ito? Pwede? Pwede. Baba mo. Okay. Taas mo, hila. Taas na, no? Baba mo, baba mo. Baba ko. Okay na.
Alam niyo mga boss, ayan na yung dahilan kaya mahina na itong preno ni customer pag inapakan niya nga yung brake pedal dahil nga sa unang-una yung handbrake niya mataas na. Ibig sabihin niya yung adjustment nitong preno dito sa likuran malayo na rin. Bukod dun dahil sa tagal matigas na masyado itong lining ng brake shoe niya. Kaya kahit idiin niya maigi yung brake pedal parang nag-i-slide na itong preno niya or mahina na siya talaga. Na-experience ko na rin kasi yan mga boss na kapag yung brake pad or yung brake shoe masyado nang matigas, kahit na idiin mo maigi itong brake pedal mo, hindi siya biglang titigil. Kumbaga mahina pa rin itong preno mo. At patunay mga boss, kailan lang ako merong video niyan, Montero nga yung sasakyan dahil nga sa matagal na rin yung brake pad, pag inapakan niya raw yung preno niya, mahina. Kaya ang ginawa ko doon, pinalitan ko rin yun ng brake pad yung sa harapan niya pati sa likuran. Tapos naging okay na. Balik na ako sa trabaho mga boss. Kung makikita nyo itong brake drum niya, nililiha ko yan mga boss para matanggal yung kumapit na kalawang. Tapos gamitan ko yan ng brake cleaner para kung may kumapit na malagkit dyan o kaya naman langis, mawas out itong brake cleaner. Tapos gamit ka ng malinis na basahan, punasan mo itong loob ng brake drum para yung nagmarka na dumi dito sa brake drum mo matanggal. Sa pagtanggal nitong brake shoe mga boss, gumamit ka ng flat screw. Idiin mo itong hold-on cup niya tapos pihitin mo yung hold-on pin sa likuran para bumitaw siya sa pagkakalak. Pag natanggal mo na itong hold-on pin dito sa brake shoe, dito naman sa kabilang side, ganun din, itulak mo lang itong hold-on cup tsaka mo pihitin sa likuran yung hold-on pin para matanggal siya sa pagkakalak dito sa hold-on cup. Tapos gamit pa rin itong flat screw mo, ibuka mo itong dalawang brake shoe para mailihis mo yan dito sa anchor niya. Ayan mga boss i-zoom nyo na lang para makita nyo kung paano ko inililihis sa anchor niya itong brake shoe. Tapos yung maliit na return spring niya, ayan sikwatin mo lang yan palabas para bumitaw sa brake shoe. Tsaka ngayon gumamit ka ng long nose, ipitin mo itong spring ng kable ng handbrake mo tsaka mo itulak para mailihis mo ngayon itong kable dito sa parking brake. Ayan matanggal mo siya. Dahil okay na, pwede mo na ngayon matanggal itong brake shoe. Nakita nyo, buo kong natanggal yan kasama yung parking brake, pati yung adjuster at yung dalawang return spring niya. Sa pagtanggal ng return spring mga boss, ganun pa rin, gagamit ka lang dyan ng flat screw mo, sikwatin mo itong return spring. Ayan biglain mo lang para bumitaw siya. Di ba? Tanggal na itong return spring. Tapos isunod mong tanggalin sa brake shoe itong brake adjuster mo. Ayan di ba? Tanggal na rin siya. Pati itong return spring ng adjuster lever mo, tanggalin mo na rin. Malambot lang naman yan. Ayan, tanggal mo na itong return spring. Dito ka naman ngayon sa adjuster lever mo. Ang problema dyan mga boss, meron yan lock ring Kaya ingatan mo sa pagtanggal. Pwede kasing pagsikwat mo ng flat screw mo, tumalsik yan. Ayan mga boss, kitang-kita nyo, medyo ingat na ingat ako pero natanggal ko rin siya ng maayos. Di ba? Ganun lang. Pwede nyo na ngayon palitan ng bago itong brake shoe. Siya nga pala yung brake shoe mga boss, meron niyang kaliwat kanan. Dahil nga sa pagkakabitan mo ng parking lever at adjuster lever. Kaya nga nagkamali ako ng dampot, ibinalik ko. Ito pala yung brake shoe na pagkakabitan ko ng adjuster lever. Tapos ito nga yung lock ring niya, pwede mo na siyang ilagay. Dahil nga sa nang tinanggal nyo kanina itong lock ring, ibinuka nyo yan, pasikipin nyo yan mga boss. Bago nyo ibalik yan sa dati niyang position dito sa adjuster lever. Ayan kasi yung maglalak mga boss para itong adjuster lever nyo, hindi siya matanggal. Tapos i-check nyo maigi itong lock ring niya kung naikabit nyo siya ng maayos. Pag okay naman, pwede na yan. Hindi nakita ng bulag yan. Dito ka naman sa isa pang brake shoe dahil nga sa tatanggalin mo naman dito yung parking lever niya. Para ilipat mo yan sa bagong brake shoe. Meron ka dyan tatanggalin na C-clip na naglalak nga dito sa parking lever mo. Kaya gumamit ka ng flat screw, itulak mo itong C-clip para matanggal sa pagkakalak itong parking lever. Ayan mga boss, natanggal na yung C-clip niya. Pwede mo nang iangat itong parking lever. Pati yung kinapitan ng C-clip mga boss, tanggalin mo dito sa lumang brake shoe, tapos ilipat mo rin yan dito sa bagong brake shoe. Ayan mga boss, inilagay ko na yan dito sa bagong brake shoe. Sa paglagay niyan mga boss, ishoot nyo lang yan dito sa butas ng brake shoe, tapos gamit ka ng ball hammer, paluin mo lang siya. Meron kasing spring yan kung sana siyang maglalak. Pag okay na, pwede mo na ngayon ikabit dyan itong parking lever mo. Ayan mga boss diba? Shoot. Tapos pwede mo na ngayon ilagay itong C-clip niya. Para mailak mo yan mga boss, gumamit ka ng plier. Tsaka mo ngayon ipitin yung magkabilang dulo niyan para magdikit. Pag okay na, ganyan na itsura niyan mga boss. Ayan naglock na siya. Hindi mo na ngayon mabubunot itong parking lever. Dito naman ako ngayon sa brake adjuster niya. Kung makikita niyo mga boss, nililinis ko itong brake adjuster niya kasama yung return spring. Tanggalin ko muna itong adjusting screw niya. Tapos yung adjuster bolt, ikutin ko yan pakaliwa para malagyan ko ng grasa itong mga thread niya.
Ayan mga boss, kita na yung mga thread niya. Pwede nyo na ngayon pahira ng grasa yan para pag nag-adjust kayo, madali lang. After ko mapahira ng grasa yan mga boss, ibinalik ko rin yan. Hinigpitan ko rin siya, ibig kong sabihin. At dahil sa okay na, dito naman ako sa adjuster lever niya. Ilagay ko na yung return spring niyan. Ikakalawit nyo lang naman itong return spring dito sa adjuster lever. Tapos dito sa baba ng butas ng brake shoe, ikalawit nyo ngayon itong kabilang dulo ng return spring. I-shoot nyo lang yan mga boss. Ayan o, gumamit ako ng long nose. Pag okay na, pwede mo na ngayon ilagay itong brake adjuster mo dito sa dati niyang position. Tsaka ka ngayon gumamit ng manipis na flat screw para maikalawit po itong kabilang dulo ng return spring dito sa kabilang brake shoe. At pag naipasok mo na itong return spring dito sa butas ng brake shoe, balik tayo dito sa backplate. Kita nyo naman itong backplate niya mga boss, grabe yung dumi. Kaya mahalaga na malinis yan bago mo ilagay yung bagong brake shoe. Sprayan ko pa yan ng brake cleaner mga boss para siguradong malinis itong backplate ni customer. At pag okay na, malinis na itong backplate mo, pwede mo na ngayon ilagay itong brake shoe. Yung sa taas ng brake shoe, itapat mo yan dito sa piston ng wheel cylinder mo. Tapos kumuha ka ng long nose at saka plier. Gamitin mong pantulak ng spring yung long nose. Tapos yung handbrake cable naman, hilahib mo gamit yung plier. Dahil sa umatras na yung spring, ipitin mo ng long nose itong kable. Tsaka mo ngayon ikalawit na itong kable dito sa parking lever niya. O diba? Okay na. Tapos dito sa kabilang dulo ng brake shoe sa baba, itapat mo na yan dito sa anchor niya. Kailangan kasi mga boss itong brake shoe, nakaguide yan. Kung makikita nyo mga boss, itong hold-on pin, hindi mo siya mahuhugot dito sa hold-on cap. Kaya ang gawin mo dyan, itulak mo pababa itong hold-on cap. Tapos sa backplate, pihitin mo itong hold-on pin para matanggal sa pagkakalakyan. Itusok na itong hold-on pin dito sa backplate. Lalabas ngayon dito sa harapan ng brake shoe. Tapos ilagay mo na ngayon itong hold-on cap niya. Tsaka ngayon gumamit ng flat screw, idiin mo itong hold-on cap. At dito naman sa backplate, pihitin mo itong hold-on pin para mag-lock siya dito sa hold-on cap. Ayan na ngayon yung iipit dito sa brake shoe para hindi siya matanggal. Tapos pwede mo na ngayon ilagay itong return spring dito sa kabilang dulo nitong brake shoe. Ikakalawit nyo lang naman yan mga boss dito sa butas niya. Pag okay na, gamit ka uli ng flat screw para mailagay mo na sa guide ng anchor itong kabilang dulo ng brake shoe mo. O diba? Okay na siya. Isunod mo na ngayon sa ilalagay itong hold-on pin dito sa backplate niya. Tatagos yan dito sa brake shoe. Tapos bago mo ilagay yung hold-on cap, isentro mo muna itong brake shoe. Para pag inilagay mo yung brake drum niya, hindi ka mahirapan. O diba? Sentro na. Pwede mo na ngayon ilagay itong hold-on cap. Gamit ka ulit ng flat screw. Idiin mo itong hold-on cap niya. Hanggang sa pwede mo nang pihitin yung hold-on pin para mag-lock siya dito sa hold-on cap. Tapos i-check mo ulit yung pagkakasentro ng brake shoe mo. Pag okay na, gamit ka ng sandpaper, padaanan mo yung ibabaw nitong brake shoe mo dahil nga sa nahawak-hawakan mo yan para kung may dumi matanggal. Pag okay na, gamit ka ulit ng flat screw mo, i-adjust mo na itong brake adjuster niya. Dahil sa bago itong brake shoe, paiksiin mo itong brake adjuster. Tsaka mo ngayon ilagay mo na itong brake drum niya para masukatan mo yan kung gaano ka laki yung clearance ng pag-adjust ng preno na gagawin mo. Pinalo ko nga itong brake drum niya at kung makikita nyo, kalog. Ibig sabihin, maluwag itong brake drum kaya kailangan kong mag-adjust. Ito kasing ganitong sasakyan mga boss, ang laki ng brake drum, ang hirap ikutin, mabigat. Kaya ang ginagawa ko, pinapalo ko yung brake drum. Pag kumalog siya, ibig sabihin nun maluwag, kailangan mag-adjust. Siya nga pala mga boss, both side dito sa likuran ng sasakyan ni customer, yung preno niya or yung brake shoe, pares ko yung pinalitan. Same procedure lang naman kasi ng paggawa, kaya hindi ko na ipinakita sa video. At sa pag-adjust naman na gagawin nyo, dapat balanse. Hindi pwedeng dito maluwag tapos sa kabila masikip. Hindi ganon. Hindi ko naman sinasabi na dapat perfect yung pagkaka-adjust nyo ng preno. Kundi dapat malapit sa katotohanan. Tapos yung mga nut itong gulong nyo, siguraduhin yung maayos yung pagkakahigpit para wala kayong problema. I-check ko na itong handbrake niya mga boss. Before kasi mataas siya pag hinila. Pero ngayon, pag hinila mo siya, maiksi na lang. O, diba? Okay na siya. Kaya pwede na ako magdagdag ng fluid. Kaya lang masyado nang marami yung kulang ng brake fluid ni customer dito sa fluid reservoir niya. Kaya sinabihan ko siya na palitan niya na lang ng brake fluid ito sa reservoir. Pero ikaw na yung gumawa. Kaya sinegro na yung pinagawa ko dyan mga boss para kahit papaano marunong siyang magpalit ng brake fluid dito sa reservoir niya or dito sa brake master assembly. Sa pagtanggal naman itong brake fluid mga boss dito sa reservoir ng brake master cylinder,
Gumamit lang kayo dyan ng sirin para mahigop itong fluid dito sa brake master fluid reservoir nyo. Malaking bagay din kasi mga boss na napapalitan nyo itong brake fluid dito sa brake master assembly nyo or fluid reservoir. Nakakatulong yan para lumambot yung brake pedal nyo. Huwag kayong mag-alala, kahit na masaid nyo yung fluid dito sa reservoir nya, hindi magkakaroon ng hangin yan. Dahil nga sa yung fluid dito sa master cylinder nya, hindi naman yun kasama sa mahihigop. Basta't wag nyo lang luwagan yung mga fitting nya dito sa master cylinder or dito sa gulong. Actually mga boss, last year lang nagpalit na ako ng mga fluid dito sa preno ni customer. Blinid ko na yan. Kaya lang gusto ni customer matuto kung paano magpalit ng brake fluid dahil sa natatakot siya na masira itong ABS niya. Madali lang naman mga boss, after nyo mahigop yung fluid dito sa reservoir, magsalin ka na ngayon ng brake fluid mo na bago. Tapos i-level mo na yung fluid. Pag naka-level na, pwede na yan. Gamit ka na ngayon ng basahan. Punasan mo itong nagkalat na fluid dito sa ibabaw ng fluid reservoir mo. Pati itong strainer niya mga boss, kung makikita nyo, pinapunasan ko rin yan kay Negroy. Ayan para matuto siya. Malinis na yung strainer, pwede mo na ngayon ilagay yan dito sa reservoir mo. Tapos yung cup ng reservoir, syempre, punasan mo rin yan. Na pag okay na, pwede mo na ngayon ilagay itong cup ng fluid reservoir mo. Tapos, pa-start mo na ngayon itong makina. Okay na? Silipin ko nga mga boss kung lumambot na itong brake pedal ni customer pag inapakan niya. Sabi ni customer parang malalim daw itong brake pedal niya. Lumambot yan, sigurado. Okay lang, tapos hindi siya lumulubog eh. Okay. Hindi siya lumulubog. Tinanong ko si customer kung ano yung dating lumabas dito sa dashboard niya. Yan yung brake system maintenance. Required brake system. Ganun. At dahil sa okay na ito mga boss, muli maraming salamat sa panonood. Sana nakakuha kayo ng idea at kung maaari, huwag niyo naman sanang kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Maraming salamat!